Kabisyo, it's me, ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocky Tera. At ngayong araw na ito ay may makakasama tayong special guest. At itong special na taong to, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi 25 years na sa industriya. Ang dami ng mga kanta na talaga nga namang nagpaibig sa mga katulad ko na dati hugutera, ngayon in lababera na. Ha? May ganon na. Charot with harot. Let's all welcome dito sa Love Radio Manila, Mr. Jonoy Danao. Hello. Kumusta naman, sir? Naku, kumusta ay mabuti naman at medyo maraming may mga tugtog sa Pebrero kasi maraming alam mo yun, gusto nilang may love, gusto nilang maramdaman ang pag-ibig, lalo na ngayong Pebrero. Totoo. Tsaka maraming nag-iimbita sa'yo sa mga kasal nila. I remember nung huling nag-host ako ng kasal, nandun po kayo. Naalala ko rin yan. At talagang sobrang nakakabilib kung paano mo talaga pine-perform ang mga sarili mong kanta. And firstly, we would like to congratulate you dahil napakalaking milestone nito sa iyong buhay. 25 years in the industry is no joke. No joke. Masasabi na natin na isa ka na sa mga music legend pagdating sa OPM. So how has your 25-year journey been? Well, so far, masaya naman ako kasi masaya ako kung nasaan ako sa industriya, yung position ko sa industriya. At pero naaliw ako kasi hanggang ngayon, ang mga kabataan ay patuloy pa rin gumagawa ng magandang musikang Pinoy. Kaya yung 25 years na yon, journey na parang magmula sa mga iniidolo ko. Tapos ngayon ako naman yung parang kahit paano, sir, alam mo, ikaw yung pinapakinggan ko bago ako magsimula. Yung ganun ba? Parang so, it's parang rewarding as a musician. Wow. Kumbaga from dati, meron ka lang ini-idolize. Ngayon, Totoo, ikaw na ang isa sa mga iniidolo. Hindi ko alam kung iniidolo, pero parang sort of pinapakinggan nila nung sila nagsisimula pa lang. Parang ganun. Napaka-humble nyo naman po. Very humble si Sir Jonoy. Pero alam mo ba, sir, yung kuya ko din sobra talagang ina-idolize ka. To the point na ikaw lang ang pinakikinggan niya sa kanyang playlist. At isa ring milestone mo last year, feeling ko isa siya sa contributor nito. Nag-garner ka ng mahigit 2.85 million listeners noong 2024 with 17 million streams in 177 countries. Yes. Ano ba ang secret ingredient ni Jonoy kung bakit sobrang timeless ng mga kanta mo? I think yung very relatable yung mga kung magsulat ka kasi ng awitin tungkol sa pag-ibig, lahat makaka-relate. So kahit anong panahon, kahit siguro yun naman yung parang ultimate ako personally yun yung ultimate parang goal ko as a musician, na maging hindi ka lang ngayon, kahit na lumagpas, kahit mawala ka na siguro sa mundo, yung music mo ay nagta-thrive pa rin. Parang pinapakinggan pa rin ng mga kabataan. Parang ganun. Parang legacy ba? Parang ganun, oo. Uy, pero sir, sana matagal pa. Oo, matagal pa naman sana. Pero ito, sir, alam ko naman na marami kang excuse me po, pasensya na po. Panggabi kasi ako kaya pag panghapon naririnig niyo po talaga yung mga vocalization ko. Okay lang yan. Pasensya na po. Turuan niyo na lang ako kung paano magising yung boses ko ng mga ganitong oras. Pero anyway, sir, ito yung tanong ko. Katatapos lang ng cafe tour mo, and considering you've been in this game for so long, ano pong masasabi ninyo dun sa kaibahan ng live performances today kumpara noong nagsisimula pa lang kayo? Live performance, siguro yung difference lang ngayon ay marami ng very fast yung pag-share sa'yo ng mga tao dahil siguro sa technology ng cellphone. Pwede ka nilang i-video habang nagpa-perform and then ipopost ka sa social media. Hindi tulad dati na talagang ikaw mismo yung magpo-post or matagal bago ka nila mapanood or something. Ngayon,
instant eh. Like, habang nasa gig ka pa lang, meron nang nagpo-post sa'yo about you sa Instagram, pinapost ka na sa mga stories Naka-live nila. ka pa. Naka-live ka pa paminsan. So, I think yun ang pinaka-difference ngayon. Yung bilis ng pagpapalaganap mo ngayon ng music mo compared before. Lalo na kung independent musician ka, hindi ka signed up sa major label or something, wala kang backing ng major label. Parang ngayon, yung playing field, medyo pantay-pantay na eh. Parang pumapantay na yung mga independent, pwede ka na mag-record sa bahay mo ng mga songs mo, pwede mong i-release ikaw mismo. I mean, through digital platforms like Spotify, Apple Music. So, yun ang pinaka nakikita kong difference. Kaya ang bilis nilang ma-appreciate, tsaka kung gusto ka nilang puntahan, madali ka nilang makilala through streaming services kasi. Yes. Kung baga nakikita na nila yung buhay mo on social media. I mean, nakikita na nila kung saan kanila pwedeng mapuntahan. Correct. Medyo yung interaction ngayon ng audience tsaka ng artist, medyo yung gap ay parang paliit lang ng gap eh. Kasi minsan talagang andyan lang sila sa harap mo, like hindi lang physical yung tipong yun nga, mamaya may mag-message sa'yo sa Facebook. Sir, napanood kita sa ano. Oy sir, idol ka yun. Idol ka ng Baka tatay ko. stalker na yun, sir, Hindi naman siguro. Pero yun nga, parang mas madali ang mag-promote ng music ngayon compared sa dati. Yes, dahil kayo ay reachable, 'di ba? Nakikita na pure yung talent, 'di ba? Tsaka with the prevalence of social media, nakikita na mas napapadali ang mga pagsuporta sa mga katulad ninyong very talented na artists. Wait lang, hindi ko pa pala nababati yung mga nakikinig, nanonood. Go ahead, sir. Saan ako titingin? Dito po. Yan. Kumusta kayo? Sana ay okay lang ang inyong buwan ng pag-ibig. Yan. Ayan, for sure, nakita lang po nila kayo at mamaya kapag kinantahan nyo na sila, mas lalong magiging okay ang buwan ng kanilang pag-ibig. So speaking of social media, of course nakikita nila kung ano na rin yung mga activities mo and malamang sa ibang mga bansa, nakikita rin nila ikaw. Nag-travel din daw po kayo sa Japan, kamakailan lamang kasama ang inyong beautiful wife. So kumusta naman daw po yung time ninyo together doon? Siguro yung time na yun ay masasabi kong parang break lang before yung gagawin kong concert na sasabihin ko mamaya. Pero malamig sa Japan ngayon. So minsan kailangan mong sort of yun na yung aming Valentine's date. Kumbaga. Wow. Kaya inunahan na namin yung Valentine's. So galing pala ng Japan, malamig doon, winter season. Kaya po pala pinapatay nyo ng very light yung aircon. Pinahinaan lang. Medyo lamigin akong tao. Hindi ako mas sanay sa lamig talaga. Pero yung boses naman po talaga ninyo, malamig. Bukod doon, it gives us warmth. May ganon. Malamig pero it gives us warmth, diba? Pero eto na, Sir Jonoy. Ituloy-tuloy lang natin tong good vibes na to. Bago tayo dumako sa second part ng ating chikahan, meron po tayong lalaruin. So magdedepende itong larong ito kung gaano mo Mahina kaalam ang mga kanta mo at kung gaano ako kagaling umacting. Wow, okay. Talagang matitest pala dito ang aking acting skills. Bubunot lang po ako rito at may 2 minutes and 30 seconds lang tayo para mahulaan mo ang lahat ng song titles na ito. Kaya naman, Sige nga. Try natin. Master Jules, pasok mo na yan. Tingnan natin. Bakit ayaw magpakita ni Jules? Oo nga, pwede Okay, naman makita. kunin ko na to. Okay. Pwede kang Bubunot makita. na. Sige. So, i-act out mo lang yung title. Yes Sige. po. Wait lang ha, on my cue Mahina ako ha. dito sa mga ganitong games. Palagi kaming natatalo pag... Okay. Okay. Guys, charis. Kinabahan. Okay. 3, 2, 1, go! Ha! Ngayon? Ay. Kahapon. Isang umaga. Isang... Ang hirap pala hindi magsalita. Oo. Tama ba? Pwede ako magsalita?
Hindi. Hindi Hindi ako eh. pwede magsalita. Isa. Oh, next na tayo, guys. Mahirap ah. Mahirap po yun. Ang hirap. Kasi parang iisipin nyo po dun sa ginawa ko, first word. Okay, eto na lang. Oo nga, yun yung pagkaintindi ko. First word, second, two words. Okay, eto po. Okay. Ah. Halika. Teka, title ba ng mga kanta ko to? Or Opo, ibang- title okay. po ng kanta nyo. Nako. Ano po ito? Marami po siguro nagawa yung ganito. Eto po, ano po to? Halika. Sige po, meron pa po kayong ginawang ganyan. 3 words po. Okay, nakailang... Naku, next na po? Next na zero po ba? tayo dito. Okay, next Mukhang po. mazi-zero tayo dito. Ay, eto po. Ikaw at ako. Yan. Yes! Madali. Okay. 1 Madali yun, point! Okay, eto pa, Nats. Alam mo Ah. kung bakit di pala ako nakaka-act out? Kasi nakaupo ako tapos nakaganito yung ano. Ay, eto po. Okay. Ah. Five, 4, 3, 2. Sorry guys, sobrang one. hina ako sa mga ganitong games. Okay, timer's up. Okay lang po. Kasi po 25 years na po kayo sa industriya. Malamang sa malamang po talaga ang dami nyo na pong nagawang kanta. And naiintindihan po namin, Mahirap 25 pala years is maglaro no ng joke, ganun, guys. Malamang ang dami talagang nagawa ni Sir. Kasi yung una pa lang na pinahula ko, Sir, alam nyo ba kung ano yun? 1 day. Okay, gets. Pero Okay. pwede rin yung kasi ano Meron din kasi ako isang kantang isang umaga yung yun title. po, so- isang umaga. okay. Pwede rin. Tapos yung pangalawa po, Tara na Bayan. Galing yata sa lahat ng... Okay, gets. Opo. Tara, okay. Tapos yung last naman na pinahula natin, Alin lang. Kaya pala parang... Opo, parang yun hindi pala mo- yun. Gumagano. Mahirap naman ang alinlangan na... It's either ako po talaga yung may problema, wag po ninyong sisihin yung sarili ninyo. Ako po yung hindi magaling umacting, no? Kaya po siguro nagkaganon. Well, anyway, palakpakan natin, Sir John! At least Noy! nakaisa ako. Yes, at least nakaisa po kayo. And ito talaga yung tumatak, 'di ba, sa mga Pilipino, especially sa amin, na ito yung patuloy mong kinakanta sa Oo. lahat ng mga ina-attendan mong sa lahat ng mga iniimbita ka, 'di ba, sa kanilang mga kasal. Ikaw at ako. Yan lang yung nahulaan ko actually. Isa sa mga pinakasikat mong kanta, sir. And anyway, going back sa music mo, I think isa rin sa mga dahilan kung bakit binabalik-balikan ang mga kanta mo dahil sa storya na meron ito. Ano ba yung starting point mo kapag gumagawa ka ng kanta? Personal experience talaga. Lahat ng mga kanta ko, lahat ng mga awitin ko ay one way or another naranasan ko siya. So, minsan, ang starting point palagi ay minsan one line, ganon. Isang linya, isang word, and then from that idea, saka lang ako nagsusulat. Tapos kukunin ko na kagad yung gitara para meron na kagad melody. Kung may melody ka na maisip, hindi ako sanay na magsulat muna. Yung iba kasi sulat muna, then saka lang nila, pag nakompleto na nila yung lyrics, saka lang nila lalagyan. Ako parang sabay siya palagi. Hindi mo siya nakakalimutan? Kunwari, nandun na yung line sa mind mo, tapos Sa ngayon, hindi na. Kasi dati medyo madalas makalimutan kasi wala. Yung cellphone mo naman, hindi mo naman pwedeng i-record yung... Di ba ngayon, parang pwede mo nang mag-voice. Record mo lang. Kunwari, ikaw at ako, ganyan. Parang ganon. Tapos, pati melody, pwede mong iham. Ganon. So, mas madali mo siyang matatandaan pag uwi mo sa bahay. Kasi yung ikaw at ako, naalala ko, nasulat ko yun habang nagmamaneho pa uwi. So, nung time niya yata yun na yun, ay meron ng cellphone. So, baka na-record ko yata. Tapos,
naghanap ako ng masusulatan ng nakahanap ako ng sa balat scratch. niyo po. Nakahanap ako ng papel sa kotse tapos sinulat ko yung lyrics na simula. So Wow. doon siya doon yung pero ano ako palagi ako may kasamang gitara pag nagsusulat ng kanta. Oo. Oh, so dahil may Iba-iba. phone na ngayon, meron din po ba sa na time sa paggawa ninyong kanta nasa loob kayo ng banyo? Banyo, wala. Oo, Nagko-concentrate talaga kayo doon. mahirap magsulat ng kanta sa banyo. Maybe kumanta, definitely. Ayun. Well, anyway, eto naman sir, next question namin. Nabalitaan din namin na gumawa ka na ng kanta para sa isang groom-to-be. Abay, Oo, napaka-sweet noon. Sana all. Ano naman yung kwento noon dun sa kantang Magkasama? I think yung groom kasi naisip niyang regaluhan yung mapapangasawa niya ng isang awitin at lumapit siya sa amin tapos sabi niya, "Sir, baka kaya mong gawan ng kanta tong konting kwento na ito yung kwento." Tapos binigyan niya ako ng kwento nila, background na kung saan sila nagkakilala. Pero at the back of my mind, syempre, ibibase ko pa rin actually sa experience ko din eh. Ganun ako magsulat, medyo personal sa akin yung mga songs talaga. Although, based dun sa kwento niya sa akin, naranasan ko din to. So, baka pwede kong isingit ng konti yung kahit papaano love story namin ni Grace, ganun. Pero, based dun sa story niya. So, lahat naman kasi, ang universal naman kasi, parang minsan nagkakapare-pareho din ng kwento eh, pagdating sa pag-ibig. So yun, sumulat ako ng kanta, tapos yun ang binigay niyang parang wedding gift sa kanyang asawa. Yan. Magkasama ang title. Yun yung latest song ko. Wow! So, kailangan may incorporation and collaboration pa rin talaga ng pinagdaanan ninyo dun sa pinagdaanan din na... Parang ganun eh. Palagi kong iniisip yung buhay ko somehow. Hindi ako... Nahihirapan nga ako pag may lumalapit sa akin, kunwari, new artist na, Sir Johnny, baka gusto mong magsulat ng song para sa isang particular na artist. Medyo hirap ako sa ganun kasi ini-imagine ko na ako yung kakanta, ganun. Parang tapos medyo personal sa akin yung pagsusulat. So, may personal na kwento. Pero somehow, siguro, gagawin ko rin yun in the next few years kasi nakatrabaho ko na rin yung ibang mga artists, nag-produce na rin ako ng mga ibang artists. Hindi lang yung songwriting but yung production ng album like Ben and Ben, kung sino-sino pa ako. Wow. Ayan. So definitely sa artistry naman na meron kayo, kayang-kaya yan. It's just that siguro talagang meron ka lang yung, alam mo yun, sa sarili mo, sir, na dapat incorporated and collaborative pa rin talaga pagdating sa mga songwriting. At ako din, malay mo, sir, sabihin ko rin sa'yo, di ba? One day, ako din, sir, gawan mo naman ang kanta. Pwede. Charot with darot. Wala yung kapal na mukha ko, no? Pero ito talaga yung dapat natin pag-usapan. 25th anniversary concert mo. Yep. Ano po ang vision ninyo para sa show na ito? Ang naisip talaga namin ng kasi co-produced ko to sa isang with my friend Jason Conanan from Minsan Studio. Kami nag-produce pareho. So, naisip namin na tara, gawin natin sa Metropolitan Theater isang venue na babagay ang aking music. Nakaupo lahat, kalmado. Tapos asahan nila na meron kaming mga treatment sa mga songs na hindi pa nila naririnig, like meron kaming kinuhang mag-orchestrate orchestra. Wow. So may mga songs na merong orchestra, may mga songs na full band. Usually kasi napapanood ako lately ng mga tao ngayon, mag-isa lang ako kumanta, like solo lang talaga. Pero meron pa rin part na acoustic lang din talaga. Expect nyo na iduduyan namin kayo dun sa venue na yon. It's either kung ano man yung nararamdaman yung emotion sa araw na yon ay hayaan nyo kami ang magduyan at magharana sa inyo. Ganun. Ayun, duyan. Iduduyan daw kayo ni Mr. Jonoy Danao. Ano po ang mensahe ninyo sa mga fans ninyo after all these years, 25 years, na nandyan pa rin hanggang ngayon?
Maraming salamat kasi yun lang naman yung pwedeng isang taus-pusong pasasalamat sa inyo sa pakikinig sa aking musika after all these years. Asahan nyo na hindi naman ako titigil sa pagsusulat hanggat nandito pa ako. So, malay nyo, may mga kanta na pwede nyo gamitin sa mga future Jowa. Yun. Or kung ano man sa inyong mga na-experience na emotions sa inyong buhay or through highs and lows. Pakinggan nyo lang yung music ko kung makakatulong sa inyo. Indeed, makakatulong talaga. At makakatulong din sa mga kabisyo natin kung malalaman nila kung ano ang magiging upcoming events or releases mo. And of Tama. course, ang inyong latest single, ayan, please ask them to let them know about it. Ayan. Listen Oo, to it. Magkasama is out already sa mga paborito nyong streaming platforms, Spotify, Apple Music at kung saan-saan pa. Kasama ko dito yung Project Yas. Pakinggan nyo, baka magustuhan nyo rin. Yun. Social media, sir. Lahat ay at Jonoy Danao lang naman. Facebook, Instagram, TikTok, ano pa ba? X or yung Twitter, formerly Twitter, yan. Pwede nyo akong sundan doon para kung trip nyo nga makita yung ginagawa ko sa pang-araw-araw or nakasama ko yung aso ko, trip nyong makita na nilalakad ko yung aso ko, sige, sundan nyo ako doon. Ayan, i-stalk nyo na si Sir Jonoy Danao. And of course, Kabisha, if you want to stalk us dito sa Love Radio para mapanood nyo pa itong interview namin with Mr. Jonoy Danao. Ayan, bisitahin nyo lamang po ang aming social media account sa Love Radio and don't forget to download Love Radio mobile app. Ayan. And by the way, guys, kung gusto ninyong maging Love Radio DJ, we are still in search for a male DJ. Pogi, macho, fresh, hindi pa nabubulok, ganyan. At higit sa lahat, pwedeng maging baby. Baby naming lahat. Sugar baby pala. Charot with Harot. Okay, so hindi ko na to patatagalin pa, Kabisha. Alam ko, inantay nyo talaga ito. This has been yours truly, DJ Rocky Terra. And palakpakan po natin, Mr. Jonoy Danao with Ikaw at Ako. Dito lang yan sa Love Radio Presents. Ikaw at ako pinagtagpo, nag-usap ang ating puso, nagkasundong magsama habang buhay. Nagsumpaan sa may kapal, walang iwanan, taginit o tagulan, haharapin bawat unos na magdaan. Sana'y di magmaliw ang pagtingin, kay daling sabihin, kay hirap gawin. Sa mundong walang katiyakan, sabay nating gawin kahapon ng bukas. Ikaw at ako, pinag-isa, tayong dalawa, may kanya-kanya sa isa't isa. Tayo ay
sumasandal. Bawat hangad kayang abutin, sa pangambay di paaalipin. Basta't ikaw, ako, tayo, magpakailanman. Kung minsan ay di ko nababanggit, pag-ibig ko'y di masukat ng anumang lambing. At kung magkamali akong ika'y saktan, puso mo ba'y handang magpatawad? Di ko alam ang gagawin kung mawala ka. Buhay ko'y may kahulugan tuwing ako iyong hagkan. Umabot man sa ating huling hantungan, kapit puso kitang hahayaan. Ngayon at kailanman, ikaw at ako. Ikaw at ako, pinag-isa. Metro's number one. Metro's number